Nanay! Nanay! Nay! Ha? May papahulaan ako sa inyo. Oh, Oh, may papahulaan ako. Pag nahulaan nyo, sa inyo na. anak ko, paano ko kaya? Hindi ko makikita. Oo nga, kaya nga hulaan mo. Oh, Nanay, liga na rito, Nay. Naglalang, Nay. Hakbang. Yan. Hakbang, hakbang. Turong. Turong nga dito, Nay. Ay, yung paan. Oh, harap. Oh, eto, Nay. Wait lang. O, yan, Nay. Ano yan, Nay? Ay! Yan o! Yan o! Oh, So yung mga kakuwela, good morning, isang mabiyayang araw po sa ating lahat. So ngayong araw po ay ito po yung araw na isusurprise ko po si Nanay Mirna para po sa kanyang bubong, no? Matagal niya nang inihiling sa amin ni Mami Melba. Kahit na hindi ho na nagawa ni Nanay yung pa-challenge ni Mami Melba na wag siyang utang ng 1 week, ano pa rin, bibigyan pa rin siya ni Mami Melba para dun sa kanyang bubong. Kasi sa totoosin lang, yung bubong ng lola ko ay hindi pa po ata ako pinapanganak nun, no? Repair lang, tapal-tapal, bulkasilin na laging ginagawa ni Nanay. Kadalasan yung mga bubble gum, iniipon ni Nanay, yun yung pinangtatagpi dun. So ngayon siguro panahon na para mapalitan yan at abangan nyo na lang kung anong klaseng surprise ang gagawin ko mamaya sa vlog ko para masurpresa ng gusto si Nanay Mirna. So yun po, bago ang lahat, huwag nyo kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel ng Trio Kuwela Family. Yan, Oslike, Batusay, Paring Jones, yan, syempre ako. At sa lahat na nandiyan sa description ng kanilang mga link. At syempre support nyo rin mama ko at papa ko, Claire TV, Gibara TV, ano daw? Baby Pink TV and Shaolin Fish Hunter TV. Yan. So I support po ang kanilang mga YouTube channel. At shoutout sa Kalason, Kalahi at sa buong supporter ni Jay Gibara. Ako yun. Bye-bye. Hindi pala. Abangan nyo. So ayun pala mga kuwela. Oh. Ito yung ang aking ano rito. Yan oh. Pang iPhone or motor. Sa likod, ang motor na dream motor ko, BMW. Wow! iPhone
Pro Max 13. Mali pa, iPhone 13 Pro Max dapat yan. So may laman na ho yan, hindi ko na sabihin kung magkano. At eto, bigat na oh. Yun, para sa bago kong hindi, para sa mga kapatid ko yan, may pinaglalaanan ho ako dyan ano. Para sa mga kapatid ko. Alright, so hulog na natin yan. Baho. Buisit na to, panira lagi ito. Yan, hulog na natin. Araw-araw ako nagulog dyan lahat ng bariya na naiipon sa bag ko ay nahulog ko dyan. Yan, para ano, para ho yan sa mga kapatid ko no? May pinag-iipunan ako para sa kanila. Yan, at hindi lang naman yan, gagawa pa ako ng mga ilang ganyan para marami ako maipon. Alright, share ko lang. So yun, at andito na yung pinsan ko para bumili ng yero ni nanay. Yan sa Idjong. Alright, at si Empoy nasa labas na rin. Ano kayang gagawin natin ito? Oh my god! Adyan nga, bali ito yung ano. Ang mo yung magkano yan? Bali 8,000 yan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan, bali siguro nasa 600 lang yung ano nun, yung isa ng yero, yung makapal. Tayo lang natin si Empoy, kumakain pa po yung driver doon. Tapos may dala ka cellphone? Wala kang dala? Para i-chat mo sana ako pag nandyan na yung ano. Tawagin mo na lang ako ha, para mas i-talk natin. So yun, bilhin mo na si Jong ng yero. Alright. So yung mga kwela, antayin na lang natin sila dito, umalis na. Yan na lang sana natin na dumating. Okay, magiging reaction ni nanay. Malamang sa malamang iiyak na naman, sobrang tuwa nun. Nung nakaraan nga kasi, yung sa Ejong, hindi yun na masyadong nakatulog sa kanila kasi nga puro butas yung bubong ng bahay. Kaya dito siya nakitulog sa akin. Kaya yun, siya na yung inutusan ko yung bumili ng yero. So yan no, mga kuwela. Yan po yung yero ni nanay ito, yung isang straight na to. So hindi naman wakasya yung pera pag pati ito sinama ko natin. Ito naman po sa anak ni nanay yan. Balik kay Tito Ding. So yan lang po muna. Sa ngayon, yan lang po muna para matanggal na rin yung tulo. Yan po yung bubong ni nanay oh. Nakitang-kita natin. May surprise natin sa mamaya. Gagawin ko, ilalabas ko lang yung ano dun eh, yung yero. Hayaan ko siyang dumaan-daan dun. hayaan ko si nanay na dumaan-daan dun sa yero niya. Mag-iisipin ko kung kanina. Mag-iisip siguro yung ano yero to. Ayan o, nakita niyo naman. Hindi pa ata ako pinapanganak niyang yero na yan. Nandyan na yan. Hindi pa ako pinapanganak niya mga kuwela. Yero na ho yan dyan. No, na 19, ano? 1996. 1996? 80s? Awang kita mo? 1986. So pinanganak ako is 1993. Wala pa pala ako sa plano. Pag-jowa pa lang ata nun sila papat mamo eh. Yan. So ngayon mapapalitan na siya. Bali ginagawa dyan lang dyan ni nanay. Kasi minsan yung bubble gum nilalagay niya yan dyan. Ganun ka ano si nanay eh. Ngayon mapapalitan na siya. Eh syempre thank you kay Mami Melba. Kahit hindi nagawa ni nanay yung pa-challenge niya na hindi siya uutang ng 2 weeks, eh binigyan niya pa rin si nanay ng pangbubong no. So yan, sana wag pa kayong manawang tumulong sa lola ko. Dahil isa din yan sa talagang sobrang saya din namin ng buong Guevara family, syempre sa tulong na binibigay niyo para sa lola ko no. Kaya maraming salamat, especially kay Mami Melba Burns. Yan. So antayin na lang natin yung yero at surpresahin na natin si Nanay Mirna. Alright. So yung mga kuwela, may nakita ko dito. Sobrang hindi yan nakatutok sa'yo. Sobrang liit na ho ng 5 piso ngayon at noon. Ayan o, tignan nyo. Ayan, tignan nyo oh. Kung gano'n siya kaliit. Tapos sa hinlalaki ko. Dati, asan yung baso ng tig 5 piso kuya? Ay, wala na ngayon. Wala ka nang ganon? O wala na siya doon, wala na daw siyang ganon. Grabe oh. 5 piso nga ganun na ganun. Grabe ang halo-halo ngayon. Grabe, baka sa susunod na taong kalahati na lang to. Grabe. Grabe. Pamalang mga bilihin.
Baka sa susunod yung 5 piso, ganun na. Ako isang higupang ko lang yun eh. So yung mga kawaila, nandito na nga daw yung ano, yung yero na pinabili natin para kay Nanay Mirna. Ayan si Jong. Jong, puntahan mo mamaya-maya si Nanay ha. Ano, kung tingnan mo anong ginagawa ha. Oo. May shoutout o. Shoutout. Asan na? Asan si Empoy? Ayan o. Makapal pala eh. Yun. Saan may bababa? Sa may gilid. Sa ano pare, 720 Ha? Ikaw, 720. Okay to, 650. Okay na to. 6 Okay ano? pa. 680. Oo, pwede na to. Menos ka. Nakapal naman. 10 feet na tol. Okay. Pajong. Tingnan mo natin doon si Nanay. Ang tanong ka, kasya kaya to doon sa daanan? Sa gilid? Oo. Oo, eh, hindi malalagay yan kasi maraming bata eh. Sana kasya doon. Hindi. Ha? Maraming bata. Ano na? Balik-balik. Mga bata. Hindi, patayo naman siya eh. Patayo yung ano natin. Gagawin. Patayo na lang ano. Pupunta na muna na ako doon ha. Check ko pag nandun si Nanay ha. Oh, sige, sige. Bata na lang. Sige, sige. Oo. Punta ko si Nanay. Baka mamaya is na surprise mag-booking tayo. No? Punta na natin para sure na hindi niya alam na nandiyan na yung kanyang yero. Alright. So, nandito na tayo sa bahay. At ayun, pinabantayan ko yung... Hindi yan hindi namin bahay yan Pinabantayan ko yung lola ko. Sa ate ko, sa ate na pinsan ko no, na sabi ko bantay mo siya na huwag lumabas kasi nahakot pa namin yung yero. So ayan yung yero. Yan, bali 10 pieces po yan. Sakto-sakto doon sa ano ni Nanay. Ang problema ko lang, baka hindi na ho kaya nung kahoy. Pero makikita naman yan pag binaklas na. At pag may extra pa naman akong pera, at kung may blessing naman din na dumating, edi pagawa na natin pati kahoy, di ba? So, antay lang natin matapos yung paghahakot, tapos i-surprise na natin si Mother. Alright. May panyo kayo, Atelet? Lagyan mo ng panyo si Nanay, tapos palabasin mo dito. Dali. Ha? Dito tayo. Mamaya, wait lang. Surprise lang natin si Nanay. Ayun ang isip ko, tabunan ng mata ni Nanay. Tapos siharap siya dito. Tapos pahulaan natin sa kanya kung ano to. Papahulaan natin. Nanay, ano yan? Ilan to? At ako, paano? Makikita ko ba yun? May takip yung mata ko. Wala na huwag na rin kayo. Bakit ba? Saglit lang. Ha? Saglit. Pinapatay ko muna yung sounds kala Ate Jing. Ang lakas ng sounds. Ano mo, nangangalay na ako. Ay muna umupo, Nay. Narinig mo lang boss ko, Nay. Nangangalay ka na. Nanay! Nanay! Nay! Ha? May papahulaan ako sa inyo. Oh. May papahulaan ako. Pag nahulaan nyo, sa inyo na. Ano ko, paano ko kaya? Hindi ko makikita. Oo nga, kaya nga hulaan mo. Ayan na. Nanay, hindi na rito, Nay. Wait lang ko maingay. Baka kumada pa. Sige, nakapita-pita. Dito. Tabi niya si Nanay. Dandaan lang, dandaan. Dandaan lang, Nay. Hakbang, hakbang. Yan. Hakbang, hakbang. Hakbang. Yan, hakbang. Sige. Hakbang. Baka kumahulog sa hakbang. Hindi yan. Hakbang. Nanay, may papahulaan ako sa'yo, ha? Naku, paano kaya yun? Eto, papahawa ko sa'yo. Hulaan mo kung ano to, ha? Ha? O, game. Hulaan mo, ha? Oh. Sige, hulaan mo yan. Ano yan? Ano yan? Ay, ano to? Sumyento? Simento ba? Simento? Oh. Oh, tama. Urong dito, urong. Urong nga dito, Nay. Ay, yung paan. Oh, harap. Oh, eto, Nay. Wait lang. O, yan, Nay. Ano yan, Nay? Ay! Yan o! Baka masubukan tayo ng bibigay nito. Ay, Melba.
Ha? Mami Melba. Yay! Thank you guys! Mama Melba, di mo ako nakakalimutan. Yan na yung ano, yero mo. Ay namin. O, masugatan ka, huwag mo ilinin. Puta, binigyan niyo ako ng ganito. O, yan na, yero Hindi ko mo. mabibili, na wala akong trabaho. Ayan na, 10 yan na, 10. No. 10. O, baka masugatan kayo. Sampu ang Sobrang alin. yan. Ito. Yan, dami ako naman, kapal, oh. O, dami. Kaya nga kailan yung bubong namin. O, sakto yan doon, binilang ko na. Yan, Oo. ikaw bumilang. Oo. Thank you po, nakikita ko. Oo, Mami Melba. Ma'am Melba, maraming salamat sa inyo. Hindi ko makakalimutan to. Mawala man ako sa mundo. Hindi ko kayo makakalimutan. Sana pagpalain pa kayo ng Panginoon sa ginagawa niyong pagtulong sa kapwa niyo. Humaba pa ang buhay niyo, alang-alang sa pamilya niyo. Salamat po sa binigyan niyo sa akin. Hindi ko Pati ako naiyak ako kay nanay. Tuloy ako na Ayan na. Ayan na yung wish mo kahit na ano, kahit hindi mo hindi mo nagawa yung challenge niya sa binilan ka pa rin niya ng yero. Yung nga, nagpapasalamat na ako eh. Oo. Huwag kayo nag-iiyakan, kayo ba yung nanalo? Hindi, natutuwa lang. Kaya sila Tita Rosel. Ayun po. Tears, nag-iiyakan sila lahat, oh, tears of joy. Yan, sige na, Nay. Pinipilito talaga eh. Oo. Dahil wala na eh. Ang aking kaliwang mata, wala na rin paningin. Kanan lang ho ang aking nakikita. Kaya kaliwa wala na ho. Maraming salamat sa inyo. Ayan, may ano na tayo, may ero na. Ang problema na lang kung sino ang magkakabit nito. Hindi, marami yan. Pag may mga wala ng pasok lahat, no? Maanoan natin yan. So, nanay, yung ano doon, tawag dito, yung kahoy. Yung kahoy kapag pag hindi na kaya, palitan na lang din. Hindi, yung kain na yun din, good lumber yun. Oo nga, baka luma na, hindi pa nga ako pinapanganak. Hindi, luma yun. Hoy, Isma! Bago pa yun. Ano kayo dyan? Eh, iba ang kahoy nung araw kaysa ngayon. Eh, yung coco lumber, inaanay. Yun, matagal na yun, hindi inaanay. Baka yung madupok, pero ano pa yung matibay. Oo, papabuhat ko na to doon para sa susunod Pero maayusin na. Si Lodi. Oo, hindi, nasa Tarlac si Kelodi. Na. Pag dumating. Oo, pag dumating na lang, yan mo na yun. Oo, yan mo na. Yan ka na naman eh. Kung ano na pinagsasabi mo nanay. Kami, Ma'am Melba, oh. May secret. Oo. Gusto ko yung... Sige na ba, ano ka na, thank you ka na kay Mami Melba. Oh. Kay Mami Melba, mag-thank you ka na. Ma'am Melba, maraming salamat sa inyo, ho. At naway pagpalain kayo ng Panginoon. At patuloy pa rin yung ginagawa ang pagtulong sa inyong kapwa. Lalo sa akin, na ako'y wala ng asawa, marami anak, pero wala rin minsan hanap buhay. Parang may plano ka pa na ya. Salamat po, hindi ko kayo makakalimutan. Mawala man ako sa mundo, hindi ko kayo makakalimutan. Yan, ito bumili oh. Ito bumili. Siya bumili. Saan binili? Siya bumili. Si Jong. Ikaw bumili? Baka tumubuka mo, masama yun ha? Ha? Loko si nanay. Kayo ha? Baka tumubo. Ayoko ang gagawa kayo ng masama. Ayoko. Hindi, inutusan ko yan, Nay. Na siya bumili. Okay, yan to, yan doon pinakamakapal eh. Makapal yan. Siyempre, ingaan din natin ng yung mga anak. Kaya, Tito Slay, ano masabi mo? Salamat po kay Tita Melba Bern sa yero kay nanay. Binigyan ng yero kay nanay. Payero. Payero kay Pabubong. nanay. Oo. Salamat sa Tita Melba Bern. Si Tita Roselo. Iyakin ako eh. Iyakin yan eh. Basta masasabi. Mayroon ka na, Ray. Baka masugatan ka na. Okay Ay, na. nga ito, oo, nang item. Oo, bago kasi yan Ay, eh. nay, nanood dito eh. Hindi, dito yun. Sa yero yun eh, no? Ay, doon pa yun. Me? Oo Doon nga, pala ba't yun. me? Eh, Doon bago pala yun eh. Doon Ba't pala nang yun. itim? Doon sa pader. Sa pader. Thank you po, Ah, sige na. bye-bye. Ay, Tarasel, mamay ka na. Bye-bye. Salamat, Mami Bern. Ikaw, ano masasabi mo, Laimay? Thank you, Dali. Thank you. Oy! Daya, yan. Maraming salamat kay Mami Melba Burns.
Shoutout sa sinampay na nandito at yung nangangalingasaw. Yan. Thank you talaga. Wala akong naisip na pwedeng gawing surprise kay nanay eh. Kaya yun na lang ginawa ko, yung tag doon? Piring. Blindfold. Ano tama ba? Blind. Nilagyan ko siya na ng piring para piniring ko na lang. Ang hirap ako sa English eh. Piniringan ko na lang si nanay, tapos pinakapa ako sa kanya. Alam niya agad di ba pag gaganon niya. Yung nahipo niya nung una ito. Sabi ano to? Siguro pagka ganun niya, ginanon niya eh. Sabi ay yero. Hindi man lang inantay na tanggalin ko yung surprise niya. Siya na mismo yung gumanon eh. Ay Mami Melba, thank you po talaga sa lahat ng patuloy na tumutulong kay Nanay Mirna. Sobrang nagpapasalamat po ang Gibara family sa inyong lahat. Yan kala Mami Rena, kay Mami Rosalia. Ano ba? Rosalia Ramos ganun. Sino pa ba? Marami. At thank you talaga sa inyo sa walang sawang sumusuporta kay nanay. Yan, sa mga kanyang pabigas, sa kanyang grocery minsan si Mami Melba na rin. Nung nakarang binigyan si nanay. Yan, thank you talaga. Salamat po sa pagtitiwala niyo po sa amin. Thank you. Thank you po, Tita Melba. Salamat po. Salamat po sa mga sponsor. Salamat po. Sa nanay ko. Thank you po. Yan, thank you. At syempre, subscribe nyo, Oslek Gibara. Yan, Rosel G. At si Mama, saan pala si Mama? At hindi ko nga pala natawag, nakalimutan ko. Tawagin mo si Mama Jong, nakalimutan ko tawagin si Mama. O si Claire Gibara, yung mga hindi pa nakakita, pakita natin. Nag-live, kamay lang ang kita. Kasi school ako dun eh. Nag-live kamay lang yung kita. Yan, tingin talaga Mami Melman. Hindi ko alam kung anong pasasalamat ang sasabihin ko sa inyo. Pero yun na nga, yung may taas na lang po ang bahalang magsukli sa kabutihan na ginagawa nyo sa amin. Yan, thank you talaga. So pag inantay pa natin yung mama ko, mukhang bukas pa ho darating. Ay, pumunta na ako dun, hindi ko pa naalala. Doon na ako galing. Tagal ni mama. Walang hanggang salamat po. Ha? Nililigo? Ako baka mag-makeup pa yan. Mama, mag-outro na ako. Baka mag-makeup ka pa. Baka mag-makeup pa eh. Nasaan na ba? Kaya po yung nanay ko napakatagal. Halika rito. Mag-lipstick, nag-makeup ka pa tayo ni nanay galing kay Mami Melba. Ay, thank you po. Sinurprise ko siya. Yan ang masasabi mo kay Mami Melba. Thank you po, Mami Melba. Ba't nakatabing yung mo? Yung bibig mo. Bakit? Thank you po sa binigay niyo kay nanay. Maraming salamat po. Ano? Hindi mo po promote channel mo? Claire Gibara TV. Nasa gilid ako eh, joke. Okay lang yan. Kita ka dito. Nabarunong pa. Ano na? Puro ka. Support mo no, Claire Gibara TV. Kapag nagla-live ka, may lang yung kita. Sige na mama, doon ka lang ha. Yan, maraming salamat. Yan, at yung natirang pera ko dito ay baka ipambili ko na lang ng bigas si nanay sa susunod na mga araw para hindi naman pumubos. May bigas pa naman siya ngayon eh. So may natira pa kasi dito doon sa binigay ni Mami Melba. So susunod na lang natin. So hanggang dito na lang no. Yan, maraming salamat ulit sa walang pa yung sumusuporta dito ay Jay Gibara. Yan, paki-subscribe ang buong Trio Kuwela family. At sa channel ko na rin, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Yan, paki-share sa Facebook ko or sa mga friends ko. Yan, maraming salamat. Ingat kayo and God bless. Bye-bye. And God bless.